Siyempre ito ang importante. For today's video, mag-unbox tayo ng Lazada item. Mukhang basag ah. May umaalog. Whoop. Puta. Kala ko naman, ang laki-laki sa picture dito. Nakakabasa ba kayo ng Chinese? Pabasa nyo nga ito. Meron siyang remote. Tapos ito yung solar niya. Uy, nambasag. Bago magsak. Walang basag to ah. Walang umalog. Sabi na naman natin to. Naintindihan? May ganito siya oh. Hinihila na lang to. Huwag na natin hilahin. Hindi pa natin may kakabit. Tapos siyempre ito ang importante. Ano kaya to? Tapos may ganito. Sensor. May sensor siya. On and off.
May ganito siyang tatak oh. Parang ano. Parang kala mo na check. Pero hindi ng Pilipinas. Ng China. Sana gumana to. Okay, abangan nyo na lang yung part 2 pag kinabit na natin.